Today is March 20. Ito man ang pinakahuling araw sa Pisces Zodiac. Well, ang mga taong isinilang naman sa araw na ito. Pinakamalaki ang pakinabang at fully evolved na mga individuals. Sagana sa mga regalong talento ang kanilang buong katauhan. Handa silang ibahagi ito sa lahat. Ang greatest challenge para sa kanila ay ang unahin ang kanilang sariling pangangailangan. Makakatulong sa kanila kung maunawaan nila na ang pagbibigay sa sarili ang palaging nauuna. Ang mga taong ito ay oversensitive. Bukod pa riyan, marami silang pag-aalinlangan at hindi sila nakakapagpasya ng sila lang mag-isa. Gayunpaman, positibo silang mag-isip. Maraming kayang gawin at taong maawain. Birthday power thought, I extend my love and compassion to everyone, including myself.